guys, welcome back to my YouTube channel. This is Integrate. Mukbang na naman tayo. Niluto ko ngayon pansit. Meron din tayong salt and pepper shrimp. At saka dried fish. Let's start, guys. Nani honey kape? Honey gibutang? Guys, bulad. Bulad or dried fish. Tuyo. Sa Tagalog, tuyo. Shout out pala kay Salvis Life. Dami gid siya no kung paper ug sultra. No? Wala sa ano no.
Nami kayong bulad. Nakasaw ka mo.
Ang pansit guys, masarap din sa merienda. Ipalaman mo sa tinapay. Ayan. Masarap to na merienda. Busog ka talaga. Ito ginagawa ko guys pag may sobrang pansit. Yun na rin pang snack namin. Pinapalaman namin sa tinapay. Maraming salamat sa panunood at walang sawang sumuporta. Huwag kalimutang mag-subscribe at i-click nyo na rin yung notification bell para ma-notify kayo sa mga bagong upload video ko. Bye guys!